Hello mga yens, DCB TV. Please don't forget to subscribe to your channel. Please subscribe button para muna sa video niya. Mga yens, may deliver na dito mga yens. Ito, deliver na dito siguro. Try natin mga yens kung ito yung lugar na to. Kasi tatawagan natin, hindi sumasagot, not answered phone. Pero try natin mga yens, mga yens, try natin puntahan kung ito ba talaga yung yung na-deliver mo din. Mga yens, mga yens, oh. Yan. Yung bahay mga yens yun, yung bahay doon na try natin kung yun. Ito guys, maraming kambing dito. Maraming kambing. Yung way dito siguro po yung dumaan siguro dito. Dito na lang siguro ako dadaan. Okay. Ito natin mga inyans. Tawagan ko mga inyans. Tawagan ko itong to. Hindi sumasagot. Nagre-ring lang. Kaya try punta na niyan ko. Ito talaga mga inyans yung baka busy siguro, hindi sinasagot. Kaya try natin punta mga inyans ko. Yun ba? Inyans, meron dito mga inyans. So pispan. May pispan dito. Okay mga inyans, try natin punta mga inyans yung yung bahay na mga inyans. So ayun mga inyans yung bahay na yan. Try natin puntahan kung yun ba talaga. Kung hindi mga inyans, uwi na tayo siguro. Lagad-lakalan natin hanggang sa makarating tayo. Okay ba yan? Dito sa barangay Mangkuro, Binmali, Pangasinan. Daan dito, medyo maganda niya kasi naman yung hindi umulan. Pero pag maulan man yan, maputik ito. Pag maulan, putik ito mga inyans. May yan daan dito. Malapit na tayo. Mayans, po yung Mayans. Andun yung Mayans, tricycle din doon Mayans, oh. Sa may mga puno ng kawayan. Mayans, puwi na tayo. Doon sa sa punta na tayo ng pero meron po tayo naman yan, may isang deliver pa tayo sa doon sa barangay San Isidro Norte. Meron tayong deliver doon. Pagkatapos noon, uwi na. Okay mga yans, sana sa mga yans. God bless everyone, keep safe, more power, sana sa mabuting kalagayan. And ito yung barangay Mangkuro, Binmali, Pangasinan. Okay mga yans, bye bye.